Tayo, danggit be. Oh, di wag mo na anuhin. Kung alam ang ano. Good morning guys. So ngayon sobrang aga natin. Kailangan natin magluto para naman meron tayong mabaon kasi guys, as nakikita ninyo, alis po ako ngayon at iiwan ko muna si Tami. Maaga po ako nagluto ngayon kasi aalis po ako, iwan ko po si Tami and magkita-kita lang kami ng aking dalawang kaibigs, no? Kita-kita tayo and then that's it. So yan, nagluto ako ng nagluto ako ng danggit. Yan siya, para kay Lloydie at Brenda. Dapat initin ko ito mamaya. Mag-ready lang ako guys. Kasi ano ng oras? 10 o'clock mag-ready tayo. More water oh. Yan. Yeah. Parang sa'yo ni Mark. Si Mark naman blue. Ang ganito niya. Blue ang ganito. Ay, hindi ikaw nagdala nito, be? Oo, gusto ko lang maubos Nagparehas kasi tayo, oh, danggit, be. Oh, di wag mo na anuhin. Kung alam na, kung alam ko lang. Yay, kakainan tayo. ano to, o tingnan mo, ang gas. Parehas lang yan sila, be. Uwi ko na lang yan. Thank you, ba? Ano, nagluto kayo or binili nyo? O, alin pansit? Niluto ko yan. Nagluto. Lagay na. Si, kanino to? Sa'yo. Sa'yo. Wala kasi akong nilagay na Amoy danggit nila. Kasi, Ayaw ko Grabe ang kain ako ng kain ng danggit sa bahay. Wala ka. Buti na lang si Lloydie nagluto ng ano. Kasi alam na this. Ala, bili. marami yan. Grabe na kayo. Be, kunti lang talaga yan, be. Dalawang kalahati. Ano ba yun? Dalawang gatang. Hindi ko baka kalimutan. Kumakain Yung kayo cake. ng sardinas? Yung sardines ba yan? Nagiginataan pa ako ng sardinas, be. Masarap yung sardinas. Mga Ginatang pangsarap. sardinas. Hindi man ma-open, be. Ay, ayaw mo ang kanin ko. Ha? I-mix man yan. Ayaw mo i-mix? Gusto ko rin. Hala, ang sarap talaga kapag si Lloydie. Dapat talaga tayo na yung magluto. Ako nagluto. Sarap. Si Tami, hindi ako maniniwala, pero ikaw oo. Ako eh. Sarap na. Hmm? Masarap talaga. Basta ako. Lalo na magmatikman ninyo yung dry adobo ko. Ako Na din, Ben, isda. sarap ng kanin, di ba? Naluto. Basa man be, basa. Kailangan mong i-dry be. Hindi ba, Ben? Joke Sarap lang. ng kanin. Kasi yun lang dala ko, di ba? Kanin. Tomboy siya. Kulang sa asin ata ang aking ano. Ano ba ito? Uy, kulang sa asin no. Hindi ba? Tama lang. Kasi may danggit eh. Kahit kulang din ang asin. Tama lang kasi wala na tayong wala Alsin tayo. natin. Oo. Ang liwang. Pumunta kami minsan dito. Ang daming party. Be, ano tong pasta na to be? Pansit kanton. Pansit? Yung sa tindahan? Sarap. Kulay blue. Hoy, ni-try mo na yung udong. Hindi pa. Anong klaseng pagluto mo? Pwede rin siya. Gustuhan mo? Sardinas. Nagustuhan mo? Noong una, naglagay ako yung sardinas na kulay. Yung hindi kulay Walang- pula. Mas maganda yung pula. May pula, mas Ano masarap. yun? Oo, yan. Hala, meron ba yung ginger? Kumakain ka yung ginger? Ay, oo. Gusto kong ginger. Hindi ko kinakain ko yan. Mahilig yan sa ano. So yun guys, tapos na kami Tubig ko ba kumain. ito, be? Oo. Tapos na kami kumain guys. Pagkatapos, uwi na kami. Bye! That's it! sa bahay na lang ako. Parang bilis pa natin kumain. Ganyan man yung mga ano. Parang na, Girl Scout. Diba? Tapos, di ba sila nag-start eh? Tapos na tayo. Mag-girls pa tayo. maglakad-lakad kami doon sa loob guys. Kasi ano, maganda daw yun doon. Si Brenda nakalimutan. Galing kami dito 5 years ago. I think 5 years ago, be. Ito na ako. Ala, kalagot na nilaparo ako ng Pero kahoy. naalala, lagi kami dito, pero di ko maalala na dito. Na picture tayo doon. Meron sa Facebook nga yung picture natin eh. Na ganun-ganun pa tayo. Oh. Ang suot ko pa noon, naka-blue ako. Ako nakaganito din to. Amurog malapad. Ay hindi. Hindi ko talaga Anda. maalala. Kulay itim din sa'yo, may pagka-blue.
Dili, burgundy yung sa akin. Si Brenda, nagdamit. Yun, ikaw yung nagdamit, be? Dress ba? Hindi ko talaga maalala. Para sa akin, no, masarap magpasyal-pasyal sa gubat. At masaya ako guys kapag meron ako makikitang mga tubig. Kasi naalala ko yung kabataan ilog doon sa bundok ba. Si Marlon talaga, ano yung nature labo sa part napupuntahan namin. Mas maganda yung sementeryo, be. Hike kami. Kasi gustong-gusto kong magtingin ng ano. Nang alin? Yung mga ano, di ba maganda ang sementeryo dito? So, Hindi man simenteryo na yung parang nakikita mo. Hiking bin na ganito po. andin may Sa atin sementeryo. may cemetery, may mga ano na Nakakatakot. sampung ano yung lang. Dito na, Plank Road? Kung sa Pilipinas, kung dito, ganitong kulay dito, puting-puti ito, for sure kasi lagi may naliligo. Parang ano Ay, oo. nalumot. Ha? Kakakain na sila ng Hi. So may time din na malakas ang ano? Oo. Ito dito? Oo. Ay, kigwa na ito. Bahay na. Yung totoong bahay na Yan na yun. yung ano, di ba? Diyan ka sana sumulpot. Sumulpo talaga. Isipin mo, eto mga 100 years na, samantalang nyo ngayon, Wala na. kung isang ganun mo lang. Grabe naman. Isang sipa lang. Kasi ang kakapal noon, di ba? Oo. Tignan mo ang kakapal. Ngayon, makakapal ang mukha. Tignan mo yung... Alam, maganda oh. Parang mo mga yung mga bahay bahay talaga to, dito. no? Bahay talaga to Ngayon, noon. makakapal ang mukha, makakapal ang puke. Makakapal ang busa. Sus, kung property mo yun ba, and then, hindi ito part ng city ba? Property mo yun. Maganda dito, no? Magdala ng friend party, no? Ganyan na natin. Ano gawin natin dito? Paano kaya ang tayong tatlo, tapos bumalik tayo sa ano yan, sa nakaraan? Oh my God! Parang ano, parang... Bebe, mas gusto ko, Wala ba yun? mas gusto ko balikan yung 80s, 90s. Ang saya noon. Ang saya Kahit ng walang buhay. cellphone, no? Galing Walang tayo dito? stress. Hindi, doon Oh. na tayo. Punta tayo doon na. So, maganda yun. Sabi ko, Ang bahay noon, no, di ba ang kapal? kapal. Kahit barilin ng ilang baril yan, wala hindi sasalkot kundi. Tignan mo yung mga tornilyo. Tornilyo. Ano ba yan? Diba? So pagkatapos namin nag-hike guys, nag-grocery na naman kami kasi yung mga asawa namin iniwan at walang mga, alam nyo na, ipagluto natin pagdating sa bahay. So yun yung ganap, luto agad si Inday Miriam. Ginawa ko lang itong promise ko kay Tami na seafood salad kasi gustong gusto niya yung seafood salad. So gumawa na ako kahit sobrang pagod ko guys. At pagkatapos gumawa na rin ako ng broccoli rub kasi paborito namin itong dalawa. So let's cooking for dinner for Tamimoy. So, nilagyan ko ng celery. Nilagyan ko siya ng celery. Parsley dried. Konting olive oil. Sokang sinamak. Kasi apple cider with mother ang ating maraming ilagay. Asin. Paminta. And of course, yung pinaka natin, lime. Ilagay sa refrigerator. Transfer natin sa Pyrex guys. Para siya.
So, kumain lang kami guys. He's having burger at saka broccoli wrap, seafood salad. Me, I'm having rice as usual at saka yung gawa ni well actually yung niluto ko din na nagluto kasi ako ng langka ginataan. So after having dinner, of course, cleaning up guys para bukas hindi na ako aligiga sa umaga or para si Tami hindi na aligiga sa umaga maglinis kasi ito yung trabaho ni Mister kapag umaga. Thank you guys so much for watching. Bye!